Ito, isa pa to. Ito pa. Isa rin ito eh. Si Amy Marcos. Itong senadorang si Amy Marcos. Eh, ano ba ito? Taksil ba ito sa pamilya Marcos? Ano nangyayari dito kay Amy Marcos? Ayaw pa rin tumigil. Ang ingay pa rin dyan sa Senado. Diba? Eh, gusto nga ni nagkasundo na nga itong si Zubiri at itong si Romualdez na itigil na itong alitan ba ito, world war ito sa pagitan ng Senado at ng House of Representatives. Pero actually, marami din sa mga taga Senado ayaw tumigil. Hala, bira, bira, bira. Wala na, hindi na natapos itong issue na ito. At itong si Amy Marcos, imbis na suportahan ang hangarin ni Pangulong Bongbong Marcos na kanyang kapatid, kaapelyedo niya, Marcos, suportahan niya si PBBM na baguhin itong mga restrictive na economic provisions sa ating konstitusyon, abay nasa ibang landas, naliligaw ata itong si Senadora Amy Marcos. At marami na ang nagsasabi sa kanya na, teka, parang lumilihis ng landas, kapatid ka pa man din, di ba? Bakit nagkakaganyan? Ano bang motibo? Ano yung game plan nito ni Senadora Amy Marcos? Kasi malinaw na tatakbo ito sa pagka-senador sa 2025. Ano bang plano niya dito? Kasi parang sa totoo lang, negatibo ang resulta nito sa mga Marcos supporters dahil sa ginagawa niya. Hi, nako. Anyway, nasa politico.com, ang mga mababatas, actually hindi pa rin nawawala ng pag-asa. Sige pa rin. Umaasa pa rin sila na magbabago ang ihip ng hangin dito kay Senador Amy Marcos. Sabi ni Gonzales, why can't Amy Marcos just help her brother succeed? Yan ang isang malaking tanong. Tagalogin natin. Bakit hindi magawa-gawa ni Amy Marcos na suportahan na lang ang kanyang kapatid na magtagumpay? Yun eh, di ba? Kapatid mo yan, pamilya nyo yan. Kung nasira po yung pangalan ng mga Marcos noong 1980s, eh, dahil sa mga taong makakasarili din, pagkakataon na ito para mapaunlad pa, mapakita kung ano yung legasiya, ano yung magkayang gawin ng isang Marcos. Pero yung ginagawa dito ni Senadora Amy Marcos, eh, hindi nakatutulong doon sa hangarin ni PBBM no, na mag-iwan ng matibay na legasiya at pagandahin ang buhay ng mga Pilipino. Yun ang malaking tanong ng mga mababatas dyan eh. Bakit hindi magawa ni Senadora Amy Marcos na suportahan si Pangulong Bongbong Marcos? Ano ba yan? Nagsiselos ba siya sa kanyang kapatid dahil yun ay naging presidente at siya ay senador? Ano ba eh? Sana tumakbo siya sa pagka-presidente noon. Eh, total, mas nakakatanda naman siya. Pero hindi siya mananalo. Malinaw naman yan. Ano ba yan? Inggit ba? O galit kay First Lady? Galit kay Romualdez? Bakit ganyan? Di ba? Ayaw suportahan ng kanyang kapatid. Anyway, House Deputy Speaker and Pampanga Representative Aurelio Gonzalez Jr. urged Senator Amy Marcos to help the administration of her brother. Tama, tumulong ka, ma'am. President Ferdinand Marcos Jr., who has expressed his support for the amendment of the restrictive economic provisions of the 1987 Constitution. Malinaw na malinaw ang gusto ni PBBM baguhin itong mga economic provisions na nakakapag-hinder sa tuluyang pag-asenso ng mga negosyo at mga foreign investments na sana ipapasok sa bansa pero hindi makapasok-pasok because of these restrictive economic provisions. Pero imbis na mag-focus ang Senado dito, kasi yan ang kagustuhan ng ating presidente, nasa ibang landas sila. Diba? Nagsasayang ng oras sa mga bagay na hindi naman dapat pag-aksayahan. Kung ako si Senator, kapatid pa naman, si Senator Amy, medyo harsh din si Gonzales dito ha, real talk eh. Ni-real talk siya ni Gonzales dito. Kung ako si Senator, kapatid pa naman si Senator Amy, tutulungan ko ang PBBM admin kasi the success of his brother is the success of our country and this will only the economic provisions and there is no political. So yun po ang pwede kong masabi. We will follow the president on amending the restrictive economic provisions of the Constitution, sabi ni Gonzales. Kasi una, balikan natin, isang sa kinakatakot nila dyan sa Senado, no? Ito pa, baka matuloy doon kasi itong People's Initiative eh. Ang worries kasi nila, once na mangyari itong People's Initiative, posible na ma-dissolve itong Senado, di ba? Kasi walang-wala silang panlaban sa House of Representatives. Ilan lang sila dyan, 24 lang sila dyan. At ang House of Representatives, sila yan, 312. So pagdating sa butuhan, lugi sila, wala silang habol dyan. At ang assumptions nila, again, tamang hinala nila, babaguhin ang forma ng gobyerno, magkakaroon tayo ng Prime Minister, hindi makakaporma ang Senado. At makakaporma naman daw itong si Romualdez. Yan ang isang sa takot ng mga senador. Pero nga, malinaw na yan eh. Wala na, di ba? Hininto na nga ng COMELEC. In fact, meron na nga silang form eh.
para i-withdraw yung mga pumirma doon sa People's Initiative eh. Kasi binibintang nila sa House of Representatives yan eh, ng Senado. In short, patay na yung issue ng People's Initiative. At inulit-ulit ni PBBM dyan, inulit-ulit din po ni Romualdez na ang gustong baguhin lang ng administrasyon ni PBBM ay economic provisions, na bakit hindi niyo masuportahan yan? E malinaw naman yan. Si Zubiri, in fact, nag-agree dyan eh. Diba? Tatlo sila, nagkasundo sila dyan eh. Si Romualdez, si Zubiri, at si PBBM. Na mag-uusap na dito sa revisions, pagbabago sa economic provisions ay ang Senado, di ba? Magfa-file sila ng resolution dyan at i-adapt na lang yan ng House of Representatives. Pero wala eh, hanggang ngayon wala pa. Ilang buwan na nakakalipas. President Marcos earlier expressed his support for the proposal to amend the economic provisions of the Constitution to open up the economy to foreign investors. Pero nasaan, di ba? Anong moves, anong efforts ang ginagawa? The policies set out by the President are aimed at improving the lives of all 114 million Filipinos and not just a few. As the idiomatic expression goes, a rising tide lifts all boats. Umasenso ang lahat, hindi lang mga senador, hindi lang ang pili, hindi lang ang mangilan-ngilan. Senator Marcos has launched an investigation into the People's Initiative, one of the modes to amend the Constitution. She also questioned the ACAP program aimed at providing financial assistance to low-income families. Isa pa yan. Isa itong controversial dyan sa ACAP, di ba? Kasi di siya nagkaroon ng ng due diligence eh. Nabasahin ng mainam ang nilalaman itong ACAP na ito, itong bicameral report. Isignatory siya dyan. Kine-question niya itong ACAP, itong 26.7 billion pesos ata yan, allotment eh, para itulong sa mga kababayan nating below minimum o minimum wage earners natin, mga ka-coffee, no? Tulungan yan. E pumirma siya dyan. Ibig sabihin, hindi siya nagbabasa ng pinipirmahan niya itong BICOM report, hindi niya binasa o baka mga staff niya lang at hindi siya na-inform. Isa pa yan, di ba? Isa yung questionable yan dito sa mga ginagawa ni Senadora Ivy. So ano ba talaga ang plano mo dyan, madam? Di ba? Kasi nalilito na rin eh, ang ilang mga ka-coffee, yung ibang mga Marcos supporters, eh, sigurado na sila, hindi ka na ibuboto pagsapit ng 2025. At kung hindi pa rin magbabago ng ihip ng hangin, tuloy-tuloy pa rin po yung ganitong strategy ni Senadora Ivy Marcos, iba katuluyan siyang walang makuhang boto mula sa Marcos supporters pagsapit po ng 2025. Kasi ito, nagtataksil ba ito sa administrasyon? Malaki yung galit kay PBBM, malaki yung galit kay First Lady, kay Romualdez, o ano ba? Molly Lee, God bless you, mahal na PBBM, ingat po sa Cebu. Trap yan, pag mumura lang ang mga aabutan nyo doon ng mga inutil, ang mga traidor doon. Masakit ito ha. Pero malinaw naman talaga na huwag pumunta. Malinaw naman talaga yan. Dapat hindi pumunta. Kay si Digonyo, Duterte, no? Nainom pa ng fentanyl si Digong. Ayan. Pero sure na to, pupunta, nag-confirm na. Dalawa na yung nabasa nating article na nag-confirm na ito. Alam ko, alam kaya ni former Imelda Marcos ang ginagawa ni Amy Marcos? Feeling ko hindi eh. Hindi pinag-uusapan ng politics, feeling ko ha, pag mga Sunday meetups or Saturdays. And minsan, madalas wala sa mga gathering si Senadora Amy Marcos sa mga important events eh. Hindi natin siya nakikita or baka naman di lang sumasama sa picture, no? Pero sa mga event, ano ba, kahapon, di ba yung birthday ni Endril eh, wala siya doon, di ba? Ano yun? Ando doon halos lahat, pero siya wala. Baby Martin, ka-coffee, bigla ko lang naisip, sorry ha, baka nagpapakute lang si Amy kay Duterte. Dahil minsan nagbiro si Duterte sa kanya, baka tinutuon ni Amy, best buhay, binola kasi ni Digo. Anong bonus sa kanya? Parang hindi ko matandaan yung ka-coffee, nang binola siya. Sablay si Amy dyan ha, pahiya siya sa pirma na yan. Oo nga eh, chopaeng eh. Hindi siya pwedeng mag-deny eh, kasi nasa bycam report yung pirma niya, di ba? Nasa gilid eh, ng dokumento. Kaya wala talaga siyang deny doon. Eh, napahiya tuloy siya dyan. Florentina Gascon, corrupt din daw yan si Perica. Kaya nga, inabolish ang department niya. Uy, may alam si Florentina. Nabalita, di ba? Hindi pa rin natin alam kung anong nangyari. Pero nabalita rin yan, ka-coffee. Kay Cheryl Santa Maria, adopted daughter of Davao, ka-coffee. Ah, talaga ba? Kasi may mga ganyan eh. Nagfa-file lang yan ng resolusyon eh. Naglalabas ng resolusyon eh, no? Ang mga LGUs eh, para i-adopt nila ang isang individual. Baka nga naman, eh nandoon ang loyalty sa mga Duterte at sa Davao. M1, okay, gusto nyo pumunta ang presidente? Oy, busalan si Digong. Wag na. Wag na busalan. Wag na pumunta si PBBM, di ba? Kasi malinaw naman yan eh kung ano ang gagawin dyan eh.
ikagang up talaga yan pag tutulungan dyan, pag pumunta dyan si PBBM. At very, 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 very wrong move kung pupunta si PBBM dyan. Kay Emma Culada, no, oy, nag-uulyan din na si Amy, matanda na kasi. Rodita Villanueva, hello mga ka-coffee, kumusta kayo lahat? Oy, tagal ako, hindi nakakabit sa live mo. Ayan, nandito ka na po sa amin. Maraming maraming salamat po at umabot kayo sa ating live stream ngayon. Sige, kumusta kayo dyan? Comment lang kayo dyan sa ating comment section na yung mga nasa Facebook. Yan, happy viewing po sa inyo. Kay Dennis Andres, shoutout po sa inyo. Kay Jamias Gorio, kay Edwin Dimaampaw, kay Celia, sila ba ito? Sila Poblete. Happy viewing po sa inyo. Salamat mga Poblete, kaibigan natin dyan sa Real Quezon. Ha? Happy viewing po sa inyo. James Myong, trolls lang, maraming mga supporters ni BBM at 100 loyalista. Paano naging trolls? Paano naging trolls yung 31 million Filipinos? Ano yung binayaran isa-isa? Binayaran ng tagpa 5,000 isa para makuha yung ganyang boto? Fake news to, James. Blanca Magada, busy si PBBM. Kung gusto ni Digong, eh magpapadala na lang ng attendees na marami para sa... Ay, Blanca, grabe ka dito, Blanca. Natawa ako sa message mo. O kasi tama ka dyan, ha? Good point yan. Ha? Kasi baka konti yung attendees niya. O sige, magpadala, ilang bus ba kailangan? Blanca, hello po, ha? Ayos to, ha? Tama. Pwedeng response dyan, di ba? O, tama. Kung pinuusap mo ng kakopi itong kampo ni PBBM, eh. Tanungin niya, anong kailangan nyo? Bus ba? Kailangan nyo ba ng mga dadalo dyan sa event na yan para hindi lang awin? Kasi yung event venue nila dyan, parang bagong mall yan, eh, dyan sa Cebu, eh. O baka kulang ng tao. Tama. Baka yan ang maitulong ni PBBM. So, pero hindi siya pupunta, no? Magpadala na lang siya ng mga tao para dumami yung dadalo doon sa event na yan. Okay to, Blanca. LC Ladera. Uy, lumalabas na taksil na sa pamilya niya. Masyadong makadigong. Nagayuman na kahit napahiya kay Baste. Kapit tuko pa rin. Oo nga eh, pahiyang-pahiya siya dyan. Kagopi kay Baste eh. Pero syempre, alam mo kung bakit. Ayaw niya pa i-let go yung Duterte votes. Kasi sayang din yan eh. Pagsapit ng eleksyon, may bilang din yan kahit papaano, no, itong Duterte votes. Kasi feeling ko dyan, namamangka ito sa dalawang ilog eh, si Senadora Amy Marcos eh, serving two masters eh. Kasi, syempre, makakuha siya ng boto mula sa Norte, ibig sabihin, mga Marcos loyalists, at makakuha siya ng boto mula sa South, yung mga taga Mindanao, no, mga Duterte supporters, makuha niya. So feeling ko, ganyan ang kanya nagiging strategy dyan eh. Kaya she's trying to please the Dutertes eh. Kaya ganyan yan. Bakit dumalo pa nga sa prayer rally na yan eh. Diyan sa Cebu eh. Malamang sa malamang. Nandiyan yan, kakopi. Present yan dyan sa prayer rally na yan. Keep going. Di siya ibuboto ng DDS. Inuuto lang siya ng DDS. Ang masaklap dyan. Di na siya binoto ng DDS at hindi na siya binoto ng mga loyalista. Eh, di siya papasok ng Magic 12. Yun lang, kakopi. Turn off. Turn off daw ang mga taga-Ilocos. Teka, nawala ka coffee ko, sino nag-comment, no? Actually, hindi lang mga taga-Ilocos, mga Marcos supporters eh. Medyo nag-alangan na rin sa kanya eh. Parang ano ba kasing ginawa mo dyan, sabi ni April, no? Turn off na kaming taga-Ilocos kay Ivy Duterte. Biruin mo, kababayan na nila mismo yan dyan sa Ilocos, pero not to turn off na dito sa ginagawa nila dyan. Ma'am Rodita Villanueva, ma'am, maraming salamat ma'am sa iyong super sticker. Thank you, Ma'am Rodita Villanueva. Ronnie Labrador, kakofi, baka nagayuman ni Digong si Amy. Alam nyo, kakofi, lahat ng pupunta dyan, mga alagad ng Digong nyo, maraming pera si Digong, kayang bayaran, bawat isa 2K. Maliit pa yung 2K, kakofi. Maraming pondo, nakaipon. Nakaipon, at baka may financier, wala sa China, o saan man kakofi, eh. Malamang sa malamang may pondo. Ma'am Yolanda Yamada, happy viewing sa inyo, nandiyan dyan po sa China. Rally ng Satanas at Demonyo, sabi ni Arman Carl Kanyete. Kaya huwag nang pumunta sa PBBM dyan. Kawawa talaga siya dyan. Huwag pumunta siya dyan eh. Parang wrong place ka coffee pag pumunta siya dyan. Loy Bacolod, happy viewing. Kay Jackie Britos na sa Facebook. Kay Alu Develia Segar Wadel. Kay Marcelina Mataga. Shoutout po sa inyo. Nandiyan dyan po sa Facebook. Happy viewing sa inyo. Baka di pa kayo nakafollow sa ating Facebook page. Pasuhin na lang po. Click lang po ng follow. Diyan sa taas, no, follow. At kung nasa YouTube naman kayo, ay click lang po ang subscribe. Yan. Palike na rin kakofi ng ating live stream. Yan, nasa baba. Pag di pa kayo nakalike sa ating live stream, pasunin na lang kakofi, paklik na lang po ng like.
nagagawa ng inggit kahit kapatid ipagkakanulo. Correct. Diba? Eh, maraming mga taksil din ng kamag-anak eh. Teresita Sarmiento, yan, 51 billion. Yan yung pondo. Yan ba yung gagamitin na pondo sa mga prayer rally? Guys, pag sinabing prayer rally nila dyan, hindi lang yan prayer rally, kampanya yan. Maraming magsasalita dyan, natatakbo sa pagkasinulor na nagsalita na, inamin na nila. Bawa, Willie Reveal yan eh. Pag nandyan yan, eh, sinabi niya, di ba, handa na siya. Sinabi niya na kay Digong yan. So, tatakbo na yan. Sino pa yung mga pupunta dyan? Mga kakampi nila dyan sa Davao ng mga, baka ito si Medica, tatakbo rin yan sa pagkasinulor. Si Attorney Vic Rodriguez, nandiyan din, di ba? Sa Davao, nakakapagtaka, bakit nandiyan siya? Eh, tatakbo rin siguro sa pagkasinador kasi nag-iikot na rin po itong si Attorney Rodriguez. So mga kakandidato yung pupunta dyan. Halatang BBM yung nagbablog kay Bembet Sanchez. Correct. Hindi ka nagkakamali, Bembet, kasi ako ay supporter ng administrasyon. Baka bago lang po kayo sa ating channel, welcome po kayo dito. Pero inuulit-ulit ko naman to, hindi ko naman to ikinakahiya. No? Ako po ay solid supporter ng administrasyon. Dahil lang sinasabi ko dyan, kapag nagsucceed itong administrasyon, maraming kababayan natin na magsasucceed. At kung kabaliktaran, babagsak itong administrasyon na ito, marami sa kababayan natin ang madadamay at kawawa. Kaya supporter tayo ni Pangulong Bongbong Marcos, umaasa tayo na nagtitiwala tayo na maganda yung kanyang irerosul, may dudulot para sa Pilipinas. James Mayong, official, zero budget daw sa infrastructure. Paano na ang pangako ni BBM kung walang budget sa project? Saan yan? Anong project yan? Prima Grace Robles, hello sa inyo. Ayan, magtatakbuhan na sila diretso sa Inidoro. Tingnan natin kung magkakuha sila ng boto, di ba? Pero medyo malayo pa naman, wala pa namang lineup mula sa kampo ni PBBM kasi masyado pa namang maaga yan. Pero yung kabilang kampo eh nagsisimula na mag-ikot yan kasi kailangan talaga nila, no? Magdoble sipag sila diyan, effort. Ma'am Lori Mamawag, hello po sa inyo kay Shofi. Ay, malaki ang boto ni PBBM sa Cebu. Exactly. Ang laki ng nakuha ni PBBM dyan. So baka nga, tulad ng sinasabi kanina ng isa nating kakofi, no? Eh, sumulat sila kay PBBM since hindi makakapunta si PBBM, magpadala na lang ito ng mga Marcos supporters kasi baka konti nga yung tao dyan sa event na yan para dumami tuloy yung mga supporters nila na nandiyan po sa Cebu sa kanilang prayer rally aka kampanya. Alright, sige. Kuha na lang inyong kape. Bumuhin tayo sa ating next topic.